Pwede. Extra nga, pang gasolina. 20 raw eh. Extra! 20. Kaya pa naman ng katawan eh. Yan, akyat na tayo para mag-skimcoat. Sana wag umulan. Siyempre, bago natin to... Ay, naharangan na. Ililipat ko yung ano. Lagari na, putula. Andiyan yung lagari. Umayon ka, malutong pa, wala pang besyan. Ayan. Kiskisan ko muna to bago mag-skimcoat. Sa baba. Ha? Sa baba. Yung sa baba, lang taas. Sige, putulin mo na. Oh! Lipat ko yung andam nyo. Andam nyo. Patagilid ko talo. Tao, tao. Pupunta ka. Pero, Niya. Tumba natin. Try natin. O, dito lang muna, punta. Dito na lakas siya. Hindi natin alabas to. Ha? Paliparin natin. Sawiin natin. Sawi. Ay, huwag na. Itry natin nga. Sige, sige. Ano? may tingkit ka dito? Dito ko pupunta. So, sige. Kung dito lang. Pupunta ka dito lang. Ganun din. Mapaklas tayo nito. May maklili yan. Baklasin ko muna ito ano. Mga scaffolding. Arnel! Saan yung sabi mo concrete? Guste! Saan? Agdan! May agdan, sabay ko siya. Ang motol? Oo. Hindi ka siya. Di ka siya. Hindi. Pagay niya. Lama. Hindi ka siya. Hindi. Pero na muna ako yung hotel yun. Kunin ko lang yung concrete. Hindi. Pati yan, tanggalin natin. Hindi nga. Huwag mong pagkakabroso pa yan, Lo. Dito, Lo. Tatanggalin mo natin kasi yan. Huwag matanggal to. Wala na dyan pansilo. Pag matanggal natin to, nakakalabas yan. Wala tayong kabra. Iyo di ka bra?
Hijo di cabra. Saya kali dulu. Biglan. Pag matanggal to, kasi na yan. Tol! Guray mo nga, mahinayin mo na kasi nila. Oo. Guray mo nga to. Sige. Ano kaya kung tao magpapal ito? Oo. Panga. Pasya na yan. Sabi ko sa'yo, sulit! Nagtiwala ka muna sa akin bago ka sumuhay. Kung pagiging natin. Kaya yan. Pati Chris, ganyan na oh. Yan. Yan. Oh, Tayo pa, tayo pa, tayo pa. Tayo pa, tayo. Hindi tayo lang kasi. Yan. Di ba? Ginawa ko dito sa labas. Nasa loob. Walang tanong sila. Paa mo dyan. Yun! Yun! Ha ha! Akala ko ay kaya ko. Umibig. Tiwala sa'yo. Hilahin mo dyan. Lapa. Kita nasabi ko sa sarili ko. Hindi matanggal ah. Umingin Puta na. pati pagtulog ko. Yan.
ko sa sarili ko na madali kalimutan. Araw, gabi ngayon, ako ay nagdurusa. Ayan, maya lang. Ayan na video. Lumuluwang ting naiisip kita. Araw, gabi ngayon, ako ay nadurusa. Ay, may yung position. Sabi ko sa sarili ko, pati pagluha. Araw, gabi ngayon, yan, kaskasan ko muna. Bago mag-Skimcoat. Ha? Harvester? Dito ang taas mo simula. Ano ba? Sabi ko.
Ngayon ako ay Ano na tayo ng Skimcoat? Yung pala. Dahan-dahan kayo sa scaffolding. Magiging pinto yung buhay nyo dyan. Scaffolding na yan. Bakit patay? Bumagsak na. Kasi dapat yung scaffolding na yan, paikot. Ha? Malapit ng bumagsak. Ang tibay yan, nakakatakot yan. Dapat yung paikot. Pag malaglag tayo dyan, kung sino mang malaglag, thank you. Mahirap yan. Kapalaran yung buhay dyan. Sini, patay! Hindi naman pag ano talaga yung scaffolding kakatakot. Kulang yung scaffolding. Hindi natin hawak ng disgrasya. Mas maganda yung hindi pa nangyayari, inaagapan na. Kasi pag nangyayari talaga, tingnan natin yung sabihin na natin yung nangyari dun sa ano, yung gusali na bumagsak. Kawawa man yung ano. Ay! Umubuti na ano? Kawawa yung mga pamilya rin natin na ano, nagkahantay sa ating pag-uwi. Tulad nun, mga sa construction. Hanggang ngayon, di pa nakuha yung iba. Hindi natin alam yung disgrasya. Ang sasabi, di naman daw yan, matibay daw yan. Kawawa man yung umaakyat. Hindi ba doon? Kawawa yung umaakyat, yung malalaglag. Buto na lang, hindi yung umaakyat. Napakatas yung bahay na yun. Malaman siya, mahalas siya. Ngayon pag malaglag to, edit mo na lang. Pag malaglag, edit mo. Edit na lang, reverse. Reverse. Pataas ulit. Tapos pagtaas mo ulit, iuntog mo ng 3 beses. Patay. Bahala kayo dyan. Basta ako dito. Bakit pag malaglag ka dyan, tol? Ha? Kung malaglag, sipag niyan. Sipag ng tao na yan eh. Oo. Pag namatay ka, kwento, isang linggo. Ay, oo. Isang linggo. Sipag ng tao na yan eh. Pag nalibig ka na, puro na ano. Na ano yung patay na yan? Nalaglag kasi ano yun. Sipag. Sipag sila, tumutulong ng mga tao yan eh. Alam mo, buti na naglag. Wala ka kwentang tao yun.
Tumutulong kasi sila ng mga tao eh. Yan, nalaglag. Kawawa manibid, nalaglag, namatay. Mga vlogger yan na ano eh. Buti nga, nalaglag yun. Nakakaw ng tumulo. Pasalamat pa pala. Vince, pasalamat pa pala. Hello, hello! Mukhang demonyo kasi yun. Nalaglag. Oh, yun na. Happy na. Bahala kayo dyan. Malaglag yan. Hindi, Manila marinig yan. Punas na tayo.
Tayo. Aray ko. Ubusin ko lang itong hinalo ko na Skimcoat. Nagtatawag na sila na kumain na lang. Ubusin ko muna ito kasi titigas ito. 11 na. Hawak mo ang big, hawak mo ang dami. Tapos mamaya dito na sa baba. Pagka-break tayo. Ay, oh. Pasok tayo ng pasok. Hanggang nandito ako. Kasi sa Navy, alas na naman kami ni Mrs. Kaya naman tayo mawawala sa bahay. Kaya sulitin ko naman, bawi tayo sa team at sa mga sponsors. Kaya nandito ako. Pasok na pasok.
Tatawagan pa naman ito. Tapos liyahin. Ay. Sunod na halo, sa baba na ako. Tapos tapusin mo muna to. Tapos din naman kapila. Maganda yung hindi na pagtapos-tapos yung isang area. Bumalik na.
maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay ng tuman kawalan. Di numero galaw ng tao'y bawal gawin ay mag-presyo. So narito ko isang isa, hindi ko maintindihan. Hey! Dating ng tao hindi pinapansin. Abot na siguro to. Lublo sa hangin. Hey! Pagkain sa arawan. Ano lo? Ha? Kain? Sabi, tapunin ko to. Tigas to eh. Pagkain sa araw-araw, di malaman paano pagkakasyahin. Kakarampot, nasasahurin, sobrang mahal ng mga bilihin. O narito ako sa isang lugar, di ko maintindihan. Bumulong sa hangin. Di mo lamang ano pagkakasyahin. Di lang nyo ang galaw ng tao, bawat gawin ay mag-presyo. Narito ako isang lugar, di ko maintindihan. Anong lumaya walang ginagawa, ang bit na gawa, kung mag-aawa, lumahan ang mga lupa. Sinunod ko lang, sayang, kaya tigas to. Mahal ang mga lupa. Narito ko isang lugar, matakas naghahanap sa swerte sa iba dito, at hindi ko wala ng bukas. Bakit muna tayo? Bintay. Kain muna. Kainan muna pa. Break time. Yan lang muna. Tapos dito na ako sa baba. Kain daw muna. Kain daw muna. Ha? Kain muna kami. Break time. Ayan. Ayan po, putulin ko muna yung vlog na to. At mahaba na to ng gusto. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog.
Siyempre maraming salamat sa lahat ng suporta na pinakikita niyong suporta, panunood sa mga vlog namin, bawat upload namin. Thank you po. At God bless, lalo sa mga sponsors. God bless po sa inyo lahat. At bahala na po si God ang magbalik sa inyo sa mga biyaya, mga tulong niyo sa amin at sa mga tao na nangingailangan. Ayan po, bye-bye. Ingat palagi. Love you all.